Kapag nagbabayad tayo ng bill dito sa GCash, may nakikita tayo sa bandang baba na GInsure Bill Protect. Maganda ba na kumuha nito at ano yung mga dapat nating malaman bago magbayad para sa insurance na ito? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash, pwede kang magbayad ng bills online. Tap mo lang yung bills. Halimbawa, magbayad ka ng internet. Tap ko yung telecoms, pili tayo na isa dito, pwede ang PLDT. At sa bandang baba, merong Protect Your Bills Now, Thank Us Later. Ang ibig sabihin nito ay kung sakaling hindi mo kayang bayaran yung bill mo dahil nagkaroon ng permanent disability o na-aksidente ka, in the next 36 months, hindi mo na kailangan bayaran yung bill na yon. Instead, sagot na yan ng GCash o yung partner ng GCash for this insurance. So ano muna yung mga dapat nating malaman bago tayo mag-avail nito? Unang-una, ano yung 36 months? Ibig sabihin nito kung sakali na na-aksidente ngayon or nagkaroon ng permanent disability, halimbawa na stroke, at hindi na kayang bayaran yung bills na yon, in the next 36 months, hindi mo na kailangan bayaran yung bills. Instead, covered na yan o yung insurance na mismo yung magbabayad. So, andito yung isang halimbawa. Let's say, nagbayad ka ng 1,500 for this month. And then, nagkaroon ng aksidente at na-confirm na pasok sa insurance, pwede kang mag-claim. In the next 36 months, babayaran ka ng 1,500 each. So that means may makukuha kang 54,000 pesos na siyang pwedeng pangbayad na sa bills mo. At i-highlight lang din natin na may mga pagkakataon na yung nagbayad ay hindi talaga sa kanya nakapangalan yung bill. So, disqualified ba yun or makakakuha pa rin ng coverage? Nakalagay dito na yung GCash account owner may not be the same individual whose name is reflected on the bill. So, kahit hindi nakapangalan sa iyo yung bill na binayaran mo, basta ikaw yung nagbayad sa GCash at in-avail mo yung GInsure Bill Protect, pwede ka pa rin makover at makukuha mo yung 36 times na binayaran mo for 1 month. So, gaano katagal yung coverage? Halimbawa, nagbayad ako ng bill ng November 1. Ang coverage niyan o kung sakaling nagkaroon ng aksidente or permanent disability within 30 days o nung November 1 until November 30, doon magiging valid yung claim mo for insurance. So malinaw, 1 month lang or 30 days, tumatakbo yung insurance na binayaran mo habang nagbabayad ng bill. At sino-sino yung mga pasok dito sa GInsure Bill Protect? 18 to 75 years old, Filipino or Philippine resident. Of course, merong GCash account at nagbayad na rin ng bills gamit ang GCash app at nag-check dito sa 36 months GInsure Bill Protect. Idagdag ko na rin na may mga hindi covered dito. Katulad ng sinabi natin kanina, within 30 days kung nagkaroon ng aksidente or permanent disability, pwede. Pero kung sakaling ang dahilan ng accident or disability ay pasok dito, yung self-inflicted injury, suicide, criminal, or under the influence of drugs, merong HIV or AIDS-related, or conditions dahil na rin sa abortion, pregnancy, childbirth, or miscarriage, hindi ito pasok. Or hindi ka mababayaran for your claims sa insurance kahit within the 30-day period pa siya. At dahil nga pwedeng ang maging case ay accidental death, kanino mapupunta yung pera dahil nga patay na yung GCash owner? For that case, kung sino yung dineclare na beneficiary, sa kanya mapupunta yung pera. Kung sakali naman na walang declaration na nangyari, susundin yung sa family code kung saan legal spouse muna, followed by the children, parents, or siblings. So, magkano yung dapat bayaran? Halimbawa, 1,799 yung bill ko for the month. Makikita agad dito kung magkano yung bayad for that month. Additional 16 pesos for 1 month coverage and na pwede maging benefits nga ay 36 months of bills payment. At sa nakita nating amount, halimbawa dito 1,500, that's equivalent to 0.92% nung actual na binayaran mong bill. And speaking sa binayaran natin, just in case na tayo naman yung babayaran dahil nga pasok sa insurance, magpo-fall pa rin ito sa GCash limit. Ibig sabihin, for a month, ang cap lang ay 100,000 pesos na transaction. So halimbawa, ang insurance mo for that month o yung bill na dapat bayaran for that month ay lalagpas sa 100,000 pesos. Ang gagawin ng GCash ay ikakap niya ito to 200,000 pesos nga lang o yung limit mo times 36 months which is equivalent to 3.6 million. Pero normally naman para sa atin, hindi mo umaabot yung bill ng ganun kalaki na 100,000 per month. Pero just in case na lumagpas nga, at least naging malinaw yung sinabi dito ng GCash.
At para sa pag-claims, andito yung mga requirements. Kailangan ng valid ID para sa insured or sa GCash user, birth and death certificate, proof of relationship to beneficiary. Also, kailangan din ng physician's report or police report, depende na rin sa naging case, and notarized affidavit of witness and autopsy report or medical legal statement. And yun yung mga dapat nating malaman sa GInsure Bill Protect. Pwede nyong i-click yung link na nakikita nyo rito for more details. Also yung view group policy na din. And lastly, just in case na nagbago yung isip nyo, halimbawa, ayoko na palang bayaran yung Bill Protect na yan. Meron naman tinatawag na 7 days grace period kung saan pwede mong i-cancel yung binayaran mo within the 7 days simula nung nagbayad ka ng bill o nag-avail ng insurance. And that's it. So, isa yun sa mga ino-offer na insurance dito sa GCash. Napaka-convenient niyang i-avail. Kailangan mo lang tong i-check bago bayaran yung final bill. At kapag nga binayaran natin to, automatically madededuct na ito sa GCash wallet natin. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button. And see you sa mga next videos. Bye-bye!